Crab. Galing. Ayan po ang isa kong pusi. Yes, masarap. Ayan o. Ito po yung mga nahuli natin. Rock fishing at Island Paga Cagliliog, Tinambac, Camarines Sur. The preparation. Location. Nasaan ba talaga ang Isla Paga? Cagliliog. Rin ang fishing spot dyan, kuya. Fishing spot niya. Wow. Isla talaga, no? Isla. Pag ate, pwede kang maglakaw. Pwede ka maglakaw dyan. Tabalyo yan duman sa ako yan. Pero pag tao, hindi mo na malakaw. Maglalakad ka. You're free to walk. Whenever there's low tide. Distansya ka ng butigli. Bicolano Alacham Anglers Club. Masiring na sa Tinambac. It is November 23, 2019, Sabado. Napagkasundan ng BAAC members o Alachamers na magkaroon ng fishing adventures ngayong Sabado o weekend. Because of the hectic schedules of some members, ay kukunti lang po ang nakasama sa expedition na to. Pero yung iba ay naghanap rin ng sarili nilang fishing spots para mapawi ang kanilang itch o kati sa pamimingwit. Kaya nagkamot din sila sa iba't ibang fishing spots like Balonggay, Calabanga, and also Caramon. At meron ding pasakaw. Back in our fishing adventure, eto na kami sa Cagliliog, Tinambac, Camarines Sur. Ma-inbuilt nga talaga kung dalipay talaga. Dalipay. Ay, paborito po tala. Ay, mamalasok ka na sa ibang lugar. Ano, mag-iunan sa may tulay na. Hanging po yan, hanging. Hanging bridge na naman. Hanging bridge ano? Tinambac kapatid. Bro, na yan oy. Pero maala to nga tagis mo ano. Ora yan. Mag-inom gin. Mag-inom ka ng gin? Pinsan. Eh, yung mga diba na kung may siya na gin? Yes, Sagyag na po. Saga po. Rayo pa. Dito po. Sa location po. Matiki. Pero ano itong Dito na kami sa location. Ini ang inaapod ko yan. Atong apodigdi. Isla Paga. Ang aram ko sa Paga kadto, igdaan mi yan kadto sa ano. May Paga ngayon. Ayu Paga na sa Paga na yan. Itaas ka nga yan. Sa itaas niya kang Paga. Pero kisa mi atik
sa English. Alachambers! Ready na ba kayo? Pagkalo magpara. Dua-dua. Pangsugod po na baliktad na trident. Alachambers in action! Kadali tulos. Okay, kawanan mo na no. Crab! Galing! Around 9:20, meron na paparating na ulan. Yung parrotfish, ayan. Itong isa kay papa mo. Ano yan? And crabs. Kaso ayan ang ulan oh. Ano nga mga structure ko yan? Fish fence. Fish pen. Hindi po sabay. Ato ba ang Paga Cagliliog? Ito pa oh. Wala kadakod mo. Baka mga residents kan Tinambac. Ang teke niya. Saan nanginginabang ba yun? Titira lang. Ito hong pufferfish ay delicacy ito sa Japan, exotic food. Kung hindi ka marunong prepare nito ay malalason ka talaga kasi nasa skin yung lason niya eh. Saka yung sa internal organ niya. Tama ba? Lumalaki yan for protection sa kanilang sarili. Pinapaloob nila ang kanilang katawan. Pero ngayon, nandito sila sa bato. Babalik ko nga ito sa tubig para naman mabuhay sila kasi tulong din ito sa dagat. Kaya po ang isa kong huli, my first catch. Ayan o. Ano ang pagod na pangyayari. Around 11 ang makakuha tayo. Ayan. Babalik na sa dagat. Yep. Uy! Ibabalik. Buti ito magani. Isarap. Ay! Nangagat! Nangangagat! Huwag naman. Babalik ka sa dagat eh. Yun na. Ayan na. Hinagat ako. Aray. Paga Island. Another set of rain naman.
second time around na umulan. Tapos si Ivan, pupunta sa kanyang tatay. So far so good. Nakadalawa akong araw ng ayunin daw. That's it for today. Ito ay bakaga. Lumalaki pa ba to? Hindi na. Well, it's around 1 in the afternoon. Oso-os! Malaki! Ayan, ayan. Malaki na. Ayan palang uso-os. Yes, masarap tong prito. Prito. Kumusta nyo na fish and order? Talaga gano'n. Kumusta ba ang fish in order dyan? Fish and quiet na lang. We're about to leave Paga Island of Cagliliog, Tinambac, Camarines Sur around 4 in the afternoon. So we have 40 minutes to make amends with nature. Ganda po dito. Sana'y mapangalagaan ito ng mga kababayan. Para naman yung mga susunod na henerasyon ay mayroon pa rin maging magandang puntahan dito po sa Tinambac, Camarines Sur. Po ang nag-eleksyon sa buhay ninyo sa pagbanwit? Anong leksyon ang makukuha? Ang nakakauya, maro ka nag-uran-uran. Ma, mas timayo subad. Basta Naka-experience. Excellent. Yan po ang BAAC. Kasi pag Ilocano, BAAC, matanda daw. Dito po sa Bicol, BAAC, hiwa. Yun. Pag BAAC naman ng mga mamimingwit, yun ang Bicolano Alacham Anglers Club. Yun. Ayan o. ano nga ni Air? Dual. Dual. Ito po yung mga nahuli natin. Parang fish, may pugapo. Ito po kayong parang may rayado. Ito. Ayan, ano yan? Yan tinatawag na tilapiang dagat. At crabs. Yan. Yung ayungin ko nasa kabila. Madulas o madulas. Madulas mga kaibigan. Lima pa, wait. In fishing, especially angling fishing or pamimigwit, we get to know more of our local fishing spots and of course appreciate the places we are into, the places we visited, and also the locals or the residents who are always hospitable, who are always welcoming to us. So how about you? Do you want to go fishing? Come on, join us. Join the advocacy. Protect the environment, protect the waters, so that the future generation will still see the beauty of Mother Nature, the beauty of Mother Earth. Tinambac Cagliliog.